welcome back to my channel. My name is Mommy Micah. For today, I'm going to be sharing with you my husband's Valentine's gift for me. Actually, hindi lang pang Valentine's ito. Valentine's birthday gift kasi it's also my birthday in April. At saka kasama na ang jowa anniversary namin on July. So all in one na siya. When we give gifts to each other, hindi kami mahilig sa surprises. Yan, hindi kami mahilig sa surprises. We always want na matanggap nung isa sa amin, or gusto ko matanggap niya yung gusto niya, ganun din siya sa akin, gusto niya yung matatanggap ko, yung hilig ko, or yung gusto ko. Nung tinanong niya ako kung ano yung gusto ko, actually, I love bags and ang dami ko ng bags. So, ayoko naman na bags na naman ulit yung ibigay niya sa akin. Kasi before, nakikita ko lang siya kila Judy Ann, ganyan, Judy Ann talaga. Kay Marian Rivera, yun. Kasi, mahilig din ako sa alahas eh. So, sila yung ano ko parang inspiration ko, si Marian, si Juday, ayan. Kasi sobrang minimalist lang yung kanilang mga jewelry na nakikita ko sa kanila, na suot nila. And before, nung nagka-work, ganyan, nag-start na magka-business, parang sobrang hindi ko pa kayang gumastos ng ganun kalaki para sa jewelry, yan. So, parang, tinake advantage. Ito ba tinake advantage? Tinake advantage ko na yung offer ng asawa ko. Yung offer ng asawa ko na mabigyan niya ako ng bonggang regalo. So, dahil ang dami ko ng dinaldal, here we go! OMG! Grabe! Hello guys! We're here at Tisera Jewelry and this is Pam. If you guys are interested in having a customized earrings like this one, you can message her on Instagram. Ano nga yung Instagram? Ano nyo? Tisera Jewelry and it's Pam of Tisera. Oh yeah, bongga yan! Mabupunod kayo ni Pam guys! Thank you guys! By the way, my knowledge about diamonds, hindi kasing taas ng knowledge about bags ha. So, what I will tell you guys is based on my own research and my own experience. Pero I'm not really, an expert with diamond or jewelry investment. This is just what I know. And when you're buying diamonds, there's an option for natural diamonds. Yun yung mga totoong diamonds talaga. Pero wala silang GIA certification. Yung earrings na binigay sa akin ni Hubby, the diamonds are GIA certified. Ibig sabihin ni GIA, Gemological Institute of America. Yun. So, isa silang parang organization or company, I'm not sure how to call them, na nag-grade ng diamond. So, meron silang diamond grading report for every na ginamit na diamond for your jewelry. Ayan, merong shape, merong carat weight, meron ding color, meron ding clarity, and cut. Yan. So, yung price ng diamond will depend heavily on the carat weight, the color, the clarity, and the cut. Yun. Ang alam ko, when it comes to the color, pag papalapit siya ng papalapit sa letter A, paganda ng paganda yung color niya. Pa-clear ng pa-clear. Tapos, pag pababa naman siya ng baba, like L, M, N, ganon. So, medyo mas nag-yellowish na yung color niya. Super ganda, guys. Diba? As in, ayan siya. Inisip ko kasi, kailangan
pwedeng pang simple or pang casual, and pwede rin pang malakasan, you know, yung pang formal events, ganyan. Kaya nagpagawa ako ng halo sa gilid. So, detachable yung halo niyan. So, papakita ko sa inyo mamaya pag suot siya. So, ito yung details ng ating earrings. Ayan. Ayan siya. Gaganda. Dati isa ka lang pangarap. Ngayon, natupad ka na. Setting niya is 14K white gold. So, ayan, sa Tessera Jewelry, halatang hindi sila nagtitipid sa gold. Ayan, kasi ang kapal-kapal ng setting. Tapos, ito yung kanyang halo. Alisin natin. Ayan. So, ayan yung detachable halo niya. So, aalisin yan kapag hindi naman masyadong formal yung event. Pag gusto niyo lang na dyan-dyan lang. Ayan. Kita ba? Here. O, diba? Bongga shoes! Ayan naman siya, guys. Kapag kasama yung halo, diba? Cover na yung tenga mo sa laki. Yan. O, pwede rin naman to sa kaswalan. Hindi rin naman siya sobrang madam na madam. Ano lang siya, sapat. Pak. Diba? Ay, siguro gusto niyo na ako sa bunutan. Tapos, guys, if you are planning on investing sa diamonds or sa jewelry, you need to buy yourself a diamond selector or diamond checker. Paano ba ginagamit to? Shucks. Ayan. Marami dito sa Shopee, ha? Para syempre hindi tayo maloko. Kailangan meron tayong tumura lang to sa Shopee. Tapos, i-on nyo lang siya. Ayan, you just switch this on. Tapos, ang instruction, dapat daw, when you're checking for diamond, dapat nasa green lang siya. Yan. Okay? Tapos, kapag tinapat mo siya sa diamond, dapat umabot siya sa red. So, kapag red siya, it means it's a real diamond. Pag hindi siya umabot sa red, ibig sabihin, puwet ng baso siya. Char. Ayan. Test natin yung aking earrings. Ang hirap. Teka lang. Dapat makita niya eh. Yan. Kita yung aking ano. Ganun. Oh, ganun. Oh, ganon ha. Dapat ano siya, dapat umabot siya sa ganong tunog. Ayan, kita nyo? So, dapat lahat ng diamond i-check nyo para sure kayo na hindi kayo naloloko. You can definitely message Pam of Tessera. Siya yung SA ko sa Tessera Jewelry. Message her on Instagram at Tessera Jewelry or at Pam of Tessera. Ayan, she's very responsive and they also offer layaway payments, 0% interest. Ayan, and they also give special discounts for cash payments. Special thank you to my ever loving, supportive hubby for your Valentine's, for your birthday, and your anniversary gift for me. I love you! Ayan guys, so I hope you like this video. If hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe. I publish new vlogs every weekend as much as I can when the time permits. And I'll see you guys on my next vlog.